Welcome back to the channel. Itong araw na to, review ko Merida Big Nine 500 2019. Itong araw na to, nakatapos lang ni Umpong. Review ko ang bike ko na lang since di ako makabike sa Switzerland. Hindi ko alam na matawag sa kulay, silver gray. Kabili ko lang sa kanya no 1 month ago, 2 months ago. SRP na ito nasa 40,000. So, start tayo sa gulong. So, ang kasamang stock is 29-inch na Ikon Maxxis tires, 29 by 2.2. Ang rims ay stock ni Merida Comp CC. Ang tatak na ito is Yalco rims. Yan ang laging ginagamit ni Merida na rims sa stock, sa mga mid-range to low range. So, ganun din sa rear tires, Maxxis Ikon tires, 29 by 2.2. Ang hubs niya ay Shimano, not sure what if nakikita nyo, yan po, Shimano TX505 non-series. So ang rotor is a Shimano 180mm rotor, and ang brakes ko ay Shimano MT500. Original na ito is Shimano MT200 3-finger brakes. Hindi ako sanay dun sa 3-finger brakes. I'm a 1-finger brake rider, so yan lang pinalitan ko unang-una sa lahat. So, ganun din sa rear, 180 Shimano and MT500 caliper. Kung makikita nyo, Shimano na MT500, 2-finger brake or a 1-finger brake. Fork is a Manitou Markhor 29er 100mm travel, XC, air din siya. Then of course sa rear wala dahil hardtail ito. So dito naman tayo sa cockpit. Handlebar grips is stock Merida, so makabit siya kahit umuulan. Shimano MT500 brake levers, 2 fingers or 1 finger. Then Shimano Deore shifter 10-speed. Ang original nito, no shift indicator. Sinwap ko doon sa aking Merida 120 na full sus na bike dahil gusto ko malinis yun dahil sa dami ng nakakabit ang kalat ng cockpit. So this is a 2x, so mayroon tayong shifter din sa left side, and ang handlebar is 720mm wide. Hindi siya talaga masyadong pang XC na maiksi. So yung stem 80mm as nakasulat dito. Here sa chainring, it's a 2x 34-24 teeth Deore. So stock din to. I think this is 170mm crank length.
Sa pedal ko ay Shimano PD M425 nakalagay dito. So ang aking FD front derailleur is Shimano Deore ring. So for 2x, and then KMC chain. Then sa cog set ay 11 tooth to 42 siya. So 10 speed siya. So by 2x10 ang kanyang speed. And again, Deore ang rear derailleur ko na Shadow Plus dahil may clutch siya. So para sa chain slap na hindi pagka sa trail. So yun. So correction, this is a 175 crank length, crank arm length, 175. Sa seat post, stuck pa tayo, and sa saddle. So I will be changing this soon sa dropper post. If napapansin nyo sa mga aking videos, nagda-drops ako, mas comfortable ang naka-dropper pagka nagda-downhill at saka nagda-drop. Safety first, in short. Safety first. So before I forget, yung bottle cage ko is Exostar. Bigay ng bayaw ko sa akin dahil match daw sa kulay ng aking Merida. Then naka bathroom tape na po to, na ako lang. So kung mapapansin nyo, may mga bubbles. So naglalagay lang ako sa top tube dito sa ilalim, protection, and then mga chain stay guards. May bathroom tape din to, so iwas sa chain slap pag nasa trail. Binili ko to dahil para sa mga adventure ride, yung mga road. Dati kasi gamit ko full shoes ko. Biyahe kami Marcos Shelly B hanggang Pilia. Grabe ang hirap. So nag-decide ako bumili ng isang hardtail para sa mga ganong ride. So tataka ko bakit hindi na lang ako mag-road bike. Actually may road bike ako, kaso sa daan natin dito nakakatakot. Ang road bike ko luma na, V-brakes, hindi man lang disc brakes, and takot ko yung potholes sa daan, mas lalo mga downhill. Scary. So naging comfortable sa hardtail. Yes, mas mabagal, pero still safety first. So hindi ko pa ito masyadong nagagamit. Na blue zone ko na to without a dropper, pero syempre no drops. So okay siya sa climb, pero syempre depende. Dati sa full shoes, ang climb pagka matulas, hindi ka tinatapon sa likod. So full shoes, ibang klase sa climb. Mahirap mag-climb, pero when it comes to yung madulas, rocky, na climb, maganda ang full shoes kasi suspension absorbs yung mga bounces. So yung rear tire mo is continuously connected or is in contact with the ground or with the trail. Sa hardtail, pagka rocky section, tendency is to bounce. So nawawala yung traction. Pero kung sa pulling, flats, hardtail. Para sa akin ang Merida is a very good brand. Yung Merida 120 ko, Pulsus, been doing drops, jumps. So far, wala namang problema, no cracks, no anything sa frame, suspension, linkage wise, all is very good. So, pag may nag-alok sa inyo na Merida, or don't hesitate. Very good price, very good specs. Okay, that's it. See you on the trail.
you like this video, please like it and click on the notification bell. Okay, I'll see you.